Ano yung mga struggles na pinagdadaanan mo? Hindi ko siya na-enjoy. May dala pa akong plastic na may mangga. ako, t-shirt lang. Yung mga away-away kasi ng sex bomb, doon ako natutong manapak. Nung nakapasok yeah. ka na, nung nakapasok ka na, ano yung mga struggles na pinagdadaanan mo? Nung, okay, eto na artista na ako. Meron ka bang naramdaman na Um, insecurities at that time or nahirapan ka ba kung syempre ang dami ninyo as a group or yung need to stand out, paano yon Paano mo na handle yon May ganun ba? May competition ba sa mga girls? Sa totoo lang kung iisipin ko ngayon, ang, ang pinagsisisihan ko lang ngayon, yung uh, nakita ko sa passport ko na napakadami ko ng bansang napuntahan. Tapos, hindi ko siya na-appreciate. Nakita ko na lang sa passport, ay, nakapunta na pala ako dito. Kasi, siguro sa iba't ibang panig ng bansa natin, ng Pilipinas, nakarating na siguro kami. Pero, yung sa sobrang pagod mo, parang bababa ka na lang ng sasakyan para mag-show, and then gusto mong matulog na lang ulit kasi yung pagod na pagod na yung katawan mo, patang na, yung parang, ano, south to north, north to south, yung biyayahan. Sa isang, meron kaming apat na show, shows, tapos mag bulaga ka, magla-live ka, tapos mag ka pa. So, parang daan, parang konti lang yung ano ko, yung, yung memories ko dun sa, yung, ah, sa Canada. Yeah, parang nakarating na ako. Yeah, nakarating na ako. <laughs> yung ganon. Work, <laughs> so work, work ilife, kasi. Work, work, work. Nas, dapat in-enjoy ko siya. Dapat siguro kung ngayon yung mangyayari, pa extend ako ng two days, ganyan. <laughs> Iikutin ko talaga siya, di ba? Ano yun, eh, nandun ka na rin lang. Kasi nung nakita ng road manager ko ngayon na si Paolo Luciano yung passport ko, ta? uy, dahil na, para bang napuntahan lugar? Napuntahan. Yeah. Mm, mm Pero hindi ko siya na-enjoy. Parang ganun. <laughs> Sana pung ako ako ng Palawan ng two days. Kasi napakaganda ng Palawan, di ba? Or punta kami sa Boracay, pumunta kami sa... Ang dami namin napuntahan. Dumanating kung gabi na, show na, tas madaling araw, uwi ka na. Uuwi ka na ulit ng Manila. So, gabi, puro puno lang yung nakita mo. Tsaka yung mga tao na, na gabi, gabi same mo lang din naman nakikita na nag, nagwawala, nag-ano sa'yo, di ba? Sana nagpa-extend ako para... Yun lang. Yun lang <laughs> yung parang pinagsisisihan ko. Pero sa lahat, parang ano eh, parang ang natatandaan ko, bilang hindi namin ginusto na sumikat, ay sorry, pe, rep ko, um, bilang hindi namin na-expect na sumikat, ano kami, kumbaga hindi namin, hindi kami nakaka nakapagpa, kunwari, nakapagpa-makeup or nakapagpa-style, man lang na, na paglabas mo, wala, sa airport, naka-jogging pants lang ako, t-shirt lang, may dala pa akong plastic na may manga, yung gano'n, gano'n ka-casual. <laughs> As in, hindi namin, hindi man lang ako nakakuha ng glam team, hindi ko siya na, never ko siya na-experience dati. Nung siguro, nung humiwalay na ako sa, nung nag-solo na ako, doon na lang ako nakakuha ng, ah, kailangan pala, ganito pala yung artista, yung ganto. <laughs> Pero kasi, kami, yung parang, wala eh, tulog tulog na lang minsan nga natutulog kami sa sa audience sa upuan ng, sa audience ng Itbulaga doon na lang kami nakakatulog so minsan hindi mo na yun lang siguro yung mga pinagsisigayan ko yung mga napuntahan ko lugar hindi ko na enjoy and yung mga away-away kasi ng sex bomb sa akin normal yun eh kasi iba-iba kami ng nakalakihan iba't ibang lugar may tondo may navotas, may malabon may gantong lugar so Iba-iba talaga kami ng pinanggalingan. Normal na mag-aaway kami. Tapos pagsasama-samahin mo kami, iba-iba ng character. mag aaway talaga kami. Kahit simpleng bagay. May mga pinukul ako ng boots, ng bangko, ng ganito. May napaaway kami sa ganitong lugar kasi hinipuan si ganito, si ganyan. Bilang leader ng <laughs> Grabe? sex bomb. Kailangan mo, doon ako natutong manapak. Kasi inananapak in, talaga ako dati para lang maipagtanggol ang sex bomb. Kasi bilang leader at ate nila kailangan ma-feel nila na safe kami, safe, safe kayo. And then, paglalabas kami and makikisalamuha sa maharap ng maraming tao, kailangan alam mo kung bilang babae, alam mo kung paano protektahan yung mga private parts na, na dapat mong protektahan. So, pag may hawak na lang namin and then naka one line kami and then sasalubong kami sa harap ng maraming maraming tao. Siyempre, yung mga kamay nun, bukod sa buhok na hinihila-hila, yung mga kamay nila na kung saan saan humahawak. Minsan nakahawakan namin pag may pagano na hindi man lang dito yung papunta. Pag papunta sa ay Oh my gosh! Oo. Oh, oh. Private part. Eh talaga. Oo. Oh, oh, na- doon kami naging macho. As in. So palaban talaga? Ka talaga pa, yung, tip? Hindi lang ako. Lahat kami. Palaban <laughs> talaga kami. <laughs> Kailangan eh, no? Tama naman. Talagang empowered women. I love it. Yes! kailangan, lalo na all girls kami, kailangan kami kami kaya namin ipagtanggol yung sarili namin. Kasi may ibang, may ibang sex bomb na na after ng show, pagpasok ng van, may ubi ubiiyak na Puan siya sa mga masiselang, sino? Sino? Hindi ko na, Sinong umawak sa iyo? Sinong ganyan? Natatandaan mo anong damit? Ganyan, Hindi ko na matandaan. Yung ganoon. Ganoon na lang yung itsura nila. So, next hanggang sa lumalakad yung panahon na aaral aral namin lahat. Ah, dapat ganito, dapat ganito. Dapat ganito. Next time dapat pagtang ano natin. Kunarin minsan nag-show kami sa stage dati. Um, biglang nawala yung ilaw, biglang namatay. Eh, ang dilim-dilim. Tapos may mga sundalo sa paligid namin bigla kaming nag na lang, nagyakapan talaga kami, nagdasal na lang kami kasi hindi namin nakikita kung sino kalaban namin. So, na, pag nung nag-on na yung ilaw, nagulat kami, nakapalibot na sa amin yung mga sundalo. Parang scary, pero laban. Kaya, masaya. Masaya yung experience. Wala ko natatandaan na ano, wala akong natatandaan na pangit na nangyari sa amin at wala rin akong pinagsisisihan. Kung ano man. Kasi kung ano yung nangyari sa past ko, yun ang dahilan kung bakit hanggang ngayon nandito pa rin ako.